amigos og amigas! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa po tayo ng fried banana bread. Tara, simulan na natin. Balatan na natin ang dalawang saging at atin lang itong i-slice. Let's trim the edges. Matigas siya, so we have to remove it para hindi tayo mahirapan mamaya mag-roll ng ating bread. At dahil wala po tayong rolling pin, knife na lang po ang ating pangpitpit. Beka naman, may mag-sponsor dyan. Ready na lahat. So ngayon atin ang ipa-fry ang ating sliced banana.
Maglagay lang tayo ng konting sugar. Konti lang kasi matamis naman na yung saging natin. Hours later. I-roll lang natin ng dahan-dahan. At pagkatapos, i-dip lang natin sa ating egg mixture tapos pwede na nating pagulong-gulungin sa ating breadcrumbs. Same procedure lang hanggang matapos. Ngayon, ipiprito na natin ang ating nagawang mga rolls. Pagkagamaya sa atong kahaday. One eternity later.
haluin na natin. Tikiman na! Ay, grabe, ang sarap talaga, promise. At kung bago lang po kayo sa akin channel, mag-subscribe na at huwag pong kalimutan na i-click ang notification bell para updated po kayo palagi sa ating bagong uploads. Thank you for watching! Hanggang sa muli! Paalam!